yun no, isang masayang araw sa inyong lahat mga kasolid. At isang masayang araw din sa inyo mga kamanoy. Grabe si Manoy, sobrang bait niya. So, bago kami mag-umpisa guys, gusto ko muna magpasalamat sa mga kamanoy natin na sumuporta sa Orchid Chef TV. Grabe, sobrang dami ng subscriber na nadagdag sa aking YouTube channel. At maraming salamat po sa iyo, Manoy. So, ang episode namin ngayon guys, hindi muna ako nagluto dahil busy kami sa trabaho. Saktong-sakto, nasa site kami at break time namin ngayon. Kaya magmumukbang muna kami. So ano pang hinihintay natin? Mukbangan na. Inan na, guys. Oh, sunod. Kaya na yan, no? Tapakan mo. Ngayon tayo, guys. Yun, no? Oh. Uy, oh, marang kayo. Kain po tayo. Kaya po yung Yun, no? Muna natin walang sauce. Kain tayo, Manoy. Kain natin. Sarap siya. Kahit walang sauce. Grabe, sarap. Sige tayo guys. Shoutout nga pala si Mrs. Kitchen na naglalaway ngayon. Ano, nanonood yun. Mahang sila guys. Lumayaban yung mga siya. Parang si Duterte matapang. Binabati ko nga pala ng happy birthday si Mr. Harold Ferreras. Birthday niya po kahapon. Happy birthday, sir. Happy birthday, kuya. Para sa ito, oh. Yun, oh. Grabe, sarap, oh. Tirahin nyo na yun, no? Baka tirahin pa lang iba yan. Kaya ano to? Pupusin natin yan, kaya mukbang. Oo, no? Pagod tayo sa trabaho eh. Sarap, oh. Ayun, no? Tama lang yung lambot ng manok. Sarap. Sarap. Kanin pa, nakasolid. Nabitin ka ata, pre? Oo. Alanganin eh. Shoutout ko nga pala guys, si Mr. Joseph Garcia at si Mrs. Vilma Garcia ng Minarin, Pampanga. Shoutout po sa inyo mga sir, mga ma'am. Ayun, Bob. Kain po tayo. Kain po tayo. Mga Manoy, kain po tayo.
kamu pakai datang kita apa nggak apa ya? Sarap ng manok. Kung tirahin nyo to, baka tirahin pa ni Jun to. Paano ba sa inyo? At shoutout nga pala kay Alberto Yalong na naglalaway din ngayon. Kung mag-alala Bert, makakasama din kita. Grabe, sarap. Sarap. Makakatuyo pa kaya ako nito. Ay. Nagkulang yung sauce ng manok natin ha. Pero okay lang. Okay lang. Malasa naman yung manok ya. A few moments later. Grabe mga kasolid, sobrang busog namin. Ano mga boys, nabusog ba kayo? Oo. Sinantyan ko. So mga kasolid, hindi na namin pinakita kung paano naubos yung pagkain namin. Kasi nagka-problema po yung video namin. So kitang-kita naman po sa dalawang to yung itsura nila eh. Sigurado walang matitirang pagkain. So magsha-shoutout muna ako mga kasolid. Shoutout ko nga pala si Mr. Harold Ferreras na nag-birthday nung April 28. Happy birthday sa'yo Mr. Harold Ferreras. At shoutout ko si Niel Jury David ng Formula Con. Si Jury the Baby. Shoutout sa'yo Jury the Baby. At shoutout din po si Marco Paulo ng Our Lady of Mount Carmel, si Richard Venaventura, si Sandy Erese, si Mac Robles Balaguer, Mindset Gen at si Mel TV. At ang mga kamanoy natin na patuloy na sumuporta sa Our Kitchen TV, maraming salamat po. At kay Manoy Mukbang, maraming salamat sa iyo Manoy Mukbang. So sana po nag-enjoy kayo sa aming mukbangan ngayon. At dito na po nagtatapos ang aming masayang mukbangan. Maraming salamat po sa panonood. God bless po.